Hello mga bata! Ako si Teacher Nica, ang makakasama ninyo sa pagbabasa. Oras na ng basa mga bata. Handa ka na bang matuto? Mahusay! Laging tatandaan, tignang mabuti ang binabasa at huwag kakalimutan. Kapag sinabi ni Teacher Nica na repeat after me, ang ibig sabihin nun ay si Teacher Nica muna ang magbabasa. Pagkatapos ay kayo naman. Ngayon, ating alamin ang mga patinig. Ang A, E, I, O, U. Repeat after me. A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. Ngayon naman, subukang mag-isa. Magaling! Magaling! A, E, I, O, U. Ito ang mga patinig. Maraming salamat mga bata! Magkita tayong muli sa susunod na aralin.